Sampay nyo lang daan. Oh, may isang kaban. So ayan mga ka-dragon, ngayon na tayo magpapa-harvest ng paray ni Master Dragon. Pero wala pa po yung harvester dito. Papunta pa lang. Ayan sila ante, nagkakawil na naman ng tilapia. Paulam sa mga maghahakot ng palay. Ano dito na tayo ante? Oo, mas mapapagod yun dyan. Masawas mo sa gitna kasi. Itong palay namin guys, hindi nila kunin ng sariwa. Ni-reject nila. Kaya siguro ibibilad na lang namin to. Kung maganda ang panahon. Huwag niyong hilahin na si Mana ka, oh. Ay, kalaki yan. Kalaki. Huwag niyong kunin na si Mana ka. Wow. Ba't ganyan yung mata niya kalaki? Naglulumag daw. Uncle Marseng, naubos mo na yata yung aming tilapia. Nagkailang kawil ka dito, Uncle? Nung wala kami. Dirag naman sa kabilang. Ay, isang beses lang. Walang turtle ba? Bakan bilay sa kadong bilay sa nala. Aglag to ya daw. Kaya na may katkataw. Se, Bilay kag tasarono ah. Tayo na ko nagka. Di pa na po timba. Paano? nagganyan din yung palay niya? Oo. Karkaro pa Paraw ah. pa ita. Sa ato na makanin 50. Nangalano na. Na. Magila kinutkuting ka. Yan, kalaki. Ganyan sana, oh. Kumo ah. Kalalaki na lang pala, oh. Kain na yung pids. Naman naman, oh, ubos na yung kangkaw. Naubos na. Walang nabuhay, ah. Baga magapoy-gapoy dyan na pa. Matagal maglaki ang tilapia. Ito, mataba. Tinagay. Ba, nakadali na naman ng malaki si Tita Pasita, oh. Naalan sa dinla. Wala. Pula. Yun. Galabanan kayo ni Balong, ah. Kadami na rin. Makataw. Hindi pa nga yan. Hindi ko mag-ulam pa sila yung mga may ulam sila. Kung di ka kain na. 928. Yan, oh. Nakalaki to. Sige. Kamalikot, ah. Ayun. Nakalaki to, ah. Taba. Yun. Atamanan. Nalaing nante. Tuya nga dumag ka. Ha? Na. Parang katahimik man ante. Lunok na niya, oh. Hindi man lang naglaban. Hindi man lang. Paano pa makalaban kung nakagat niya na yung patibong? Ikaw.
Lakante. Ay, kabalit kami bes panatag nice. Ha? Kalalakay. Kadalang nga lang gawin tira-tira lang nag-harvest. Nagamit pa namin nalagay kadami kalalakay. Okay guys, linisan na natin ang ating nahuling tilapia. Ito ang nahuli ng Auntie Pasing. Tsaka ni Balong. Kakunti. Walang ulam lang. Mamaya na alisin yung kunya. Burger. Ito yung kataliman. So ayan guys, balik kararating lang ng harvester. 10:30 na. Tinanghali sila dahil may pinag-harbisan pa sila. Sana hindi umulan guys. Oh, medyo makulimlim na naman. Oh. Para matapos ngayong araw. Siraan pa daw sila, biring pa sa desire. Ayan guys, si Kuya Dan pala ang driver niyan, yung harvester. All around dyan si Kuya Dan eh. Isang pasada niya lang yun. Kung gapas yan, ay! Isang sinilong, isang kaban. Grabe ang hirap ang traktura dito guys, oh, sa sobrang lubak. Ang lalim ng putik. Kaya ang ginagawa ng harvester, yung mga naiipon na kinabando, nilalagay niya na lang sa pilapil.
Okay guys, ito ang ating sinigang na tilapia. Hindi naman ang tinapay. Hindi naman. Lagyan niyo pa lang sa baw. Tignan mo. Tignan mo. Ang nagdasin lang. Yung sinigang na walang kamatis. Mahali. Dilaw pa. Malaho na. Ayan guys, nabalaho yung traktora kaya kailangan itulak ng retail. Sobrang daling kasi ng putik. Ito yung harvester guys, walang pagkabalaho ay iba ang puno. Nahirapan si Kuya Dan ah. So ayan guys, dahil nabalaho yung traktora, kailangan na nilang buhatin yan ng mano-mano. Guys, lunch break. Diyan na kayo sa plato. Nakailan na Kuya Dan? 180. Mutay. Baka ano, 18. Nakita ni Gretchen na. Ang banat pa yan. Pag na makatuhan rin. Kanya 300. 300 pataas sa akin. Kanya 350 sa akin. Kanya ganun po na katawa. Basta kayo manang, maglalastog yung manang. Mas maganda bunga dito taas. Nirap doon na. Yan na, kayo tayo.
Yung iba guys, doon na sa kubo nagkain, nahiya sila dito eh. Dito na kami, oh. Mas ano na dito eh. Buti na lang nag-init na. Gusto niyo sa timba na tayo? Yan. Oh, yung pa ako din yan, oh. Tilapia. Isa likod mo kayo, Dan. Yung kutsaran daw ninyo. Wah, kadadami naman pagkaano ito. Kanin. Kabilita ba itong balong? Ano mo na, nagsandok na ang ulan. Batok ka. May problema ka ng ugas sa piston. May ugasan. Alis lang yung hilig, laban na. Malaking sugot nito tayo. Kain tayo, guys. Yung pagkaano niya yun, Ikain na lang natin ang ating naani. Tilagay mo yung... May kalamansi doon, oh. Kaya lang walang ano. Sili. magturing isda oh. Kain tayo guys. Alas 12 ni guys. Wala. Wala. Kunti ang ana-anta. Maraming ani ni Grit ni Peng. Alas 12 na, wala pa 100. Iwan mo muna dyan, kain muna tayo. Much later. Yun. Iha, hindi. Nakalis din ang traktura. Grabe ang putik ah. Grabe ang putik. La, gatras, gatras. Matrasan kayo dyan. Oo. Oo. Gatras, boys. Gatras, oh. Kamay mo. Oh, mag-diretso dito. Hindi. Yan. Gano'n ko malang maipit, kaya may pinahan na ako. Oy. Yung sa siminto jok yan. So ayan guys, magluluto naman tayo ng merienda nila, sopas. Lumipat na kami dito dahil mainit na dun sa fish pond. Nabanog ag ito yung senior na eh. Tilingan niya. Patras.
Wala. Babalik. Bilaw! Eh! Putulin nyo kaya to. Antay, pero may gulok mo. Pado to. Dito. Sige, bilaw! Talaga. Okay, nangyari na yung Maglalim lang na maglalim yan. Ulit! Ganun tayo. Yung mga daro. Bigat yung ulyan eh. Lalim na. Lalim talaga. Hanggang baywang na ah. Bayad na ako. Kahoy kaya. Kahoy. Palang hangganan to. Mga bilugin. Eh di dito siya magpadaan na dayo. Malubo rin yan. Malubo doon. Mas pa yung lapel. Paputik na yung ano oh, sako. Ayan guys, kailangan nila bawasan tong tilapil dahil ano, mataas, hindi kaya ng ano, traktura. Bagsayad. Wala, hindi kaya. Okay, hila. Ipahila na lang sa ano, sa harvester yung traktura at hindi kaya. Yan ang doon.
and the time. Oh, meron ka na! Oh, yung magkape, magkape. Doon sa meron ng pulgar na. Kaya tumbad ka na? Abawasan? Abawasan? Ngayon sa may saging. Kukuhanin mo yung saging. Saan node? Kailan na yun ang node? 90 plus. Si? 93. Ilan na yun nandaan? 93. Nakakalahati na? May isang 93 pa lang. Isang tray ito. Ito na, pinawi ko na. Baka magkasundo sila ni Kitong. Mag-ulit na lang kayo kung ano. Hindi magkasya sa plato. Hirap guys, ang daan. Pagkaroon sana bro, yung steel bar, pakyat. Night, tabi night. Ito yung ano niya. Silver. Kahit tatlo lang siguro. Bago ipatong yan. Buhatin mo kanya, right? Dito eh. Tugtong mo na isa. Huwag mo dyan eh. Pantay mo. Bago may kalsaw, nakasuman ka. Ay, taas ito. Yung tabi niya. Isa pa. Sabi Meg. Hindi matukul ta. Tukul ng bagay pala. Ano yung ano. Galing mo. Yes, di kuntiin mo ito. Yung ano, para magluwa. Saan yan sa baba? Dito sa may ibaba. Sa baba, pag ano no? Ito, Bago bandaway. ito. Dito. Tapos siya dito. Oo. Sige, ilampas mo ito na sa baba niya. Yan, yan. Yung isa dito na lang. Oh. Oo, dyan yung isa sa pakyan. Bakit dito ba ang padaan? Nailum-lum. Ah, Mga ano, may pagpapagpapag na sana eh. Yang pa na lambre ako. Oy. Lambre. Lambre lang mag-titip. Takan mo muna sa taas. Ha? Takan mo muna. Sige, ilagay mo na doon. ay, gaangat ah. Wala nang langlangay ang mga... Ah, nakaangat na yan, oh. Ay. Ay! Nahulog ang dalawang kaban. Mabigat, bawasan nyo na to. Huwag nyo na muna isakay. Bitbitin nyo dyan, magbitit dyan. Kaya para mapunasan ng damo. Ilan na ang dalawa? Okay, gabihin talaga tayo nito. Abot niyo magunti, bago mo atras. Yan. Hop. Bigyan mo.
Sura yung kinaban dun sa grabe, ang hirap nyo naman ah. Palay oh. Unayin nga. Piltakal. Kala ng tiligaya gulong. Grabe. Sampay nyo lang dyan. Bukit kasi ano? Ra. Oh? Diyan mo sa kalasada yan. Yung lahat yan. Maggulong na kung kuna lahat. Katawa ka pa ile. Takpay magang. Diyos mio, Marimar. Oh, may isang kaban. Laki-laking gulong eh, nababalaho pa eh. Ano ba naman ka ano? Paikot na. Bigas na kasi yung puno. Biruin mo yung nadala niyang lupa na yan. Isang gulong pa lang yan. Kalaki gulong kanina, kalaki-laki na rin gulong dito. Punasan lang. Ubas mo na, ubas. Yan na lang daw sa tabi. So ayan mga ka-dragon, hindi na namin kayo ma-update. Baka bukas na lang. Baka sa susunod na vlog na lang. Kung ilan yung naani natin kasi hindi pa nga tapos. Baka gabihin na sila Kuya Dan. Nakita nyo naman yung daan. Sobrang nahirapan talaga sila dahil malalim yung putik. Lamig, bayaran na lang nila. Basta ano, mahigit 1 daan na daw yung naani. Yup, try kayo pang malakasan namin eh. Guys! Bale, pauwi na kami. Magluto ulit kami ng hapunan dahil hindi pa matatapos kasi maghahapunan pa rin sila at baka gabihin na kami. So, yun guys, wala pang update kung magkano ang ating harvest. See you tomorrow. Bye-bye guys! Bye!